Magandang umaga po. Hindi ko alam kung paano mag-uumpisa. Parang natulala ako sa special number. Amen. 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 Palakpakan nga po natin yung nagbigay ng special number. Nakakatuwa na yung pinipicture ng kanilang song ay yung kalagayan natin sa heaven. Diba? No more nights. No more pain. Hindi na tayo iiyak doon. Diba? Hindi na tayo... lahat ng ating nararamdaman kapaitan dito ay pinawi na ng Panginoon. Kaya masarap na lagi nating isaisip na tayo po ay sa piling po ng Panginoon. So, buksan po natin yung ating Biblia muli doon sa Ephesians chapter 5 verse 23 at ang tinatalakay po natin, the Christian home and family. Amen. Ephesians 5:23, tayong lahat ay tumayo. Nakita na po ba natin? Amen. Isang verse lang po, yung verse 23, sabi sa Tagalog, sabi rito, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo, na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Sabay-sabay po sa English, begin, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Let us pray. Panginoon, kami po ay lumalapit, Panginoon, sa iyo, sa trono po ninyong biyaya. Gamitin mo pong muli, Panginoon, ang iyong mensahe. Ang patuloy na kami hubugin mo, patuloy na kami ay turuan mo, maintindihan namin, Lord, ang iyong mga salita. Muli ay gamitin mo ako, Panginoon, hindi po ang aking kahinaan ang makita, kundi yung mensahe mo, Panginoon. Takluban mo po kami na yung banal na dugo, puspusin niyo po kami na yung banal na espiritu. Salamat po, Ama, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Praise God. At tayo'y buhay pa. Amen? Amen. Meron po bang mga kalalakihan dito? Itong mensahe ito, hindi lamang po sa mga... sa mga tatay, ano po, ito ay sa lahat ng mga kalalakihan. At mamaya, kumbaga ito ay introduction lang, mamayang hapon ay bumalik kayo dahil meron tayong seminar. At itong seminar natin na ito ay napakahalaga, napakaganda, sapagkat ang lahat, sabi ko sa inyo nung mga nakaraan, nung last Sunday, ang mga pamilya ngayon, lalo na yung mga mag-aasawa, ay nag-i-struggles. Lahat ng pamilya ay nakakaranas po ng mga problema. Kung kaya dapat nating matutunan, ano ba yung prinsipyo ng Bible? So advantage to, lalo na sa mga singles na mga lalaki, ano po? At advantage din, maganda rin na maintindihan to ng mga nanay. Kasi nga, kumpleto kapag ka may tatay, may nanay, may mga anak, di ba? Yun yung masasabi nating pamilya. Na kung titingnan natin, ito yung dapat nating iingatan. Kasi nga, nag-uumpisa para maging maayos, maging mabuti tayong mamamayan. Alam niyo po, nag-uumpisa po yan sa loob ng ating tahanan. Kapag ka doon sa loob ng tahanan po natin, hindi naturuan ng tama, wala ka nang aasahan kapag yung batang yan ay lumaki at lumabas siya. At malamang maging problema po yan ng lipunan. Kaya maraming mga anak na talagang suwail sa magulang ay dahil hindi po naturuan ng tama. So ang pamagat po ng ating topic ngayong umaga, the duties of husbands. Okay, so hindi dahil nandito si Brother Ronel ay para kay Brother Ronel lang ito. Brother Ronel, para din sa akin ito. Hindi dahil nandito si Kuya Paner, si Brother Paner ay dahil, para sa kanya to, para po sa ating lahat. Lalo na sa mga gustong maging tatay, at siya magiging tatay, di ba? Napakaganda sapagkat malinaw pala sa banal na kasulatan, ang sabi sa ating binasa, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Alam niyo po,
kadalasan, tanong ng mga kananayan. Sabi nila, paano kung ang asawang lalaki ay hindi responsable? Paano kung asawang lalaki ay irresponsable? Dapat ba siyang maging head ng kanyang asawa? O dapat ba siyang maging head ng kanyang pamilya? Alam niyo po, napakagandang tanong, ano? Sapagkat ito yung mga tinatanong din sa akin ng mga nakaraan, eh pastor, paano ko naman siya susundin? Eh hindi naman siya talagang karapat-dapat sundin. Lahat ng aking mga gustong gawin, eh yun yung ayaw niyang gawin. Aba, matindi, no? Sabi ng asawa, ibig sabihin, siya pala yung gustong maging head. So paano nga ba? Paano kung irresponsable? Alam niyo po, kadalasang tanong ay ganyan. Pero kung titingnan po natin, uugatin natin kung paano nag-umpisa, di ba? Kung ikay mananampalataya, dapat ay nag-uumpisa ka ng tama. Tama po ba ako? Amen. Siyempre, kung Kristiyano, dapat ang maging asawa mo ay Kristiyano. Para alam ng husband, ang kanyang duty sa kanyang pamilya, na lalo na po sa kanyang asawa. Malamang, kaya ka nahihirapan na mailapit siya sa Panginoon dahil hindi mananampalataya yung napangasawa mo. At lahat ng naranasan mo ngayon, yan ay mga consequences ng mga mali mong desisyon noon. Amen? Kaya huwag kang magreklamo. Maliban na lang kung parehas kayong hindi mananampalataya before at ikaw ay nakakilala na talagang magsasuffer ka rin, pero parang maintindihan natin yan. Pero hindi naman dapat na iwanan mo yung asawa mo, kasi nga asawa mo yan. Na dapat ay ano, yan yung unang-una mong ministeryo at yan yung dapat mong ipanalangin sa Panginoon. Kasi hindi solusyon yung iiwanan mo eh. Lalo namang hindi solusyon na hindi mo susundin yung kanyang, yung asawa mong lalaki. Lalo na po sa kanyang, di ba ang hirap nun? Nandyan yung tatay pagkatapos binabaliwala ng mga anak. Nandyan yung tatay tapos binabaliwala ng kanyang asawa. Nandyan yung tatay pero hindi pala final decision yung kanyang sinasabi, kasi nga parang ano, palamuti lang siya sa loob ng kanyang tahanan. Napakahirap niya, mga kapatid, mga magulang. So ugatin po natin yung ating pag-aasawa. Sa ating message last Sunday, ang marriage pala, sabi dito, ay instituted by God in the beginning, regulated by Jesus and His apostles in the Word of God. Reserved for sexual intimacy between a man and woman. Ibig sabihin, kung maiintindihan po natin yan, nagiging naangkop ang lahat ng bagay sa tamang panahon. Nakukuha po natin? Kaya napakaganda, pagka ito'y mananampalataya, nakikita mo yung sinasabi ng Bible. Pwede naman pala, kaya lang ilalagay mo sa tamang lugar. Kung titingnan mo, ito pala yan o, ang pag-aasawa, kung maintindihan mo, yan pala yan o, ginawa ng Panginoon, kinireate ng Panginoon, ginusto ng Panginoon, kaya hindi mo dapat baliwalain. Lalo na po yung tatay. When members of the family fulfill their proper role, indeed marriage is a successful institution, preventing marriage and family from becoming an emotional and psychological situation. Tama po ba? Kapag ka nagawa po natin to bilang mananampalataya, ang ating pag-aasawa ay magiging matagumpay. Napiprevent, sabi ito, preventing marriage and family from becoming an emotional and psychological situation. Tandaan natin, kaya nga dapat, kapag ka nag-asawa ka, handa ka. Ano sabi ko? Emotional? Ano pa? Financial? Spiritual? Physical? Di ba? Kapag hindi ka ready dyan, napakahirap. Kami nga po, matanda na nung nagpakasal kami ng misis ko, alam nyo bang, parang hindi pa kami ready. Dumating yung time na yung anak ko ay, siyempre, dudumi yan. Sabi ko, paano ko kaya tatanggalin yung dumi ng anak ko, si kuya? Paano kaya tatanggalin yung dumi ng anak ko doon sa kanyang lampin? Lampin pa nung araw eh. Alam nyo, una ginagawa ko, nilalagyan ko ng alcohol. Aba, iyak ng iyak yung ano. Iyak na iyak si kuya. Hanggang sa meron matandang dumalaw, may nanay-nanayan, sabi sa akin, pastor, ganito yung gawin mo. Maligamgam na tubig yun yung ipupunas mo doon sa puwet.
nung baby, at unti-unti matatanggal yan. Huwag alcohol, talagang iiyak yan. Ako mo natin, iniisip ko, ang tanda ko na, pero hindi pa pala ako ready. Diba? Bukod pa doon, kung ikay batang-batang nag-asawa, physically hindi ka ready, tapos mag-aanak ka, napaka-delikado po niyan. Diba? Tama po ba ako, doktora? Tama po ba? Hindi mo si doktora eh. Lalo na kung sunod-sunod yung anak mo. Meron pong mag-asawa, nanganak sunod-sunod, taon-taon yata nanganganak. Advisable ba sa isang babae ng mga anak na taon-taon? Hindi po advisable yan. Lalo na kung cesarean. Di ba? So dapat po i-ready. Mga kapatid, kung alam ng bawat membro ng pamilya ang kanilang duty sa isa't isa, magiging masaya at less ang problema at nakalulugod sa Diyos ang pamilya. Palakpakan po natin ang Lord. Kaya kayong mga tasang kamay ng mga lalaki dito, advance na ito eh. Advance na kayo eh. Di ba? Kasi ito eh, sa ayaw at sa gusto nyo, huwag nyo sabihin, Pastor, hindi ako mag-aasawa. Sabi ng mga anak ko, hindi ako mag-aasawa. Sabi ni Ethan, hindi ako mag-aasawa, Pastor. Maniwala. Dami nyo nang crush eh. Lahat ng tao ay doon pupunta. Sabi ko nga sa inyo, yung mga nahihirapan doon sa sinasabi ng Bible, sabi nila, mas mabuti pa daw, huwag na mag-asawa. Eh di ba sabi ko, mahirap naman yun. Di ba ba? Kapag wala kang asawa. Tingnan po natin ngayong umaga, the duties of husbands. Number one, para sa mga tatay. Una po sabi dito, husbands are to love their wives. Number one duty natin, mga katatayan. Amen? Brother Ronel, Kuya Paner, sino pa ba? Yung mukhang tatay. Brother Chris, sabi nito, husband are to love their wives as Christ loved the church. Si Kristo po, minahal ang church. Ganun daw po din ang ating ano, dapat na pag-ibig po sa ating mga asawa. Sa asawang babae. Sabi rito sa Ephesians chapter 25, verse 29, verse 25, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Tanda natin, ibigin daw ang sarili-sariling asawa. Hindi sinabi rito na ibigin yung asawa ng iba. Ang sinabi rito, ibigin mo yung asawa mo. Sabi rito, he gave himself for the church. Ang Panginoong Jesus, ibinigay niya yung kanyang sarili saan? Sa church. He nourishes and cherishes the church. And as they love their own bodies, which they nourish and cherish, which they handle with care. Ganyan pala ang pag-ibig na dapat na gawin po natin. Katulad daw ng pagmamahal po natin saan? Sa ating katawan na iniingatan natin, na binubusog natin. Ganyan din yung dapat na ano, pagmamahal ang gawin natin sa ating mahal na asawa. Sabi nito, with handle with care. Alam ko yung nilalagyan ng ganyan, yung tinatawag na fragile sa kahon, with handle with care, yung nilalagyan yung mga babasagin. Ibig sabihin, ang ating mga asawang babae, ay ano po, mga babasagin. Na dapat ay ano po, mahalin. Sabi rito, pangalawa, free from bitterness. Dapat hindi daw sila ano, nalulungkot. Dapat wag natin silang bibigyan ng sama ng loob. Dapat ay mamahalin natin, ipapadama natin yung pagmamahal natin. Kadalasan, ang mga lalaki, sorry po ha, tayo mga lalaki dahil pagpagod na tayo sa trabaho, parang hinahayaan na lang natin sila mag-show ng pagmamahal sa atin. Pero dapat po, tayong mga lalaki, ipakita din po natin yan. Lalo ngayon, itong man na ito, Heart's Day. Pastor, mahal ang bulaklak eh. Wala akong pambili. Maniwala ka, nung naliligaw ka, malamang, kahit ipangutang mo, gagawa ka ng paraan para makabili ka ng bulaklak. Ngayon na pangasawa mo, nangihinayang ka na. Tama po ba ako? Free from bitterness.
Sabi ng Colossians chapter 3 verse 19, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanya. Ibig sabihin, huwag po nating bibigyan ng sama ng loob yung ating mga mahal na asawa. Okay po ba, mga tatay? Kung meron na sama ng loob, dapat paglulubog yung araw. Let not the sun go down upon your wrath. Amuin nyo na. Gawin nyo na lahat ng paraan para mapaamo natin yung mga asa-asawa po natin. Kasi sabi rito, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanya. Nalala ko tuloy itong sa 1 Samuel chapter 1 verse 8. Sino itong tao na to? Sabi rito, then said Elkanah, her husband, to her, Hannah, why weepest thou? And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Am not I better to thee than 10 sons? Sino itong si Elkanah? Asawa po siya ni Hannah. Nung makita niya, itong si Hannah hindi niya magkaanak. Baog. Nananalangin siya sa Panginoon, nabigyan siya ng anak. Kaya lang, meron siyang karibal, lagi siyang binubuli. So umiiyak siya. Malungkot na malungkot siya. Anong ginawa ng kanyang asawa? Si Elkanah. Sabi niya, bakit ka umiiyak? Bakit hindi ka kumakain? Bakit malungkot ang iyong puso? Sabi niya, and why is thy heart grieved? Am not I better to thee than 10 sons? Hindi ba ako mas mabuti kaysa sa 10 anak? Anong ipinapakita dito ni Elkanah? Kinokomfort niya yung kanyang asawa. Malamang kung ibang asawa, ba't ka gaganyan-ganyan? Ha? Tumayo ka dyan. Pero hindi ganun si Elkanah. Sabi nito, it is the husband's duty to comfort his wife in times of sorrow. Ito yung duty natin bilang mag-asawa na i-comfort din natin. Alam niyo, dami-dami din po niyang pinagdadaanan. Amen po? O isipin mo, ako nga, dami kong utang sa misis ko eh. Sabi ko nga, Lord, bigyan mo ako ng blessing, papagawa ako ng mansion yung misis ko. Kasi kulang pa yan. Sa lahat ng sakripisyo na ginawa sa akin ng asawa, kahit tatarin pa ako ng pinong-pino, hindi ako makakabayan. Alam niyo po yan? O isipin niyo. Kung di ako pinakasalan nito, pwedeng artista to eh. Si Ate Ani, pwedeng artista to eh. Pero dahil pinakasalan ka, Kuya Paner, isipin mo yan, nagsakripisyo yung mga asawa natin para sa'yo, para sa akin. Sister Joanne, mga career woman yan. Di ba? Pero dahil ano, nagpakasal sa atin, kaya dapat in return, ipakita po natin yung kanilang ano, yung pagmamahal po natin sa kanila. It is to husband duties to comfort his wife in times of sorrow. Sa mga sitwasyon na sila'y nalulungkot, sa mga sitwasyon na kailangan nila ng kausap, sa mga sitwasyon na ano, kailangan nila ng kasama sa pananalangin. Sa mga sitwasyon, dapat tinatanong din natin, o meron pa ba tayong pagkain? Dapat meron pa ba tayong isasaing? Dapat, ano pa ba? Kahit sabihin natin na hindi na tayo nag-work, wala na tayong, huwag nating isipin na tayo wala ng silbi sa ating tahanan. Mga kapatid at mga magulang, tingnan natin, habang nabubuhay po tayo sa mundong ito, meron po tayong silbi. Huwag niyo sabihin, eh tapos na ako dyan eh, kasi noon nagtatrabaho ako. Hindi po ganoon ang buhay. Meron tayong silbi. Yung presensya lang natin, napakalaking silbi po natin yan sa ating mga anak. Pwede pa rin naman magtanong eh, oh, meron ba tayo isasaing dyan? Pag naubusan na, oh, sige, magpipray tayo. Hindi yung pabigat pa tayo. Dapat po yan, oh, tayong mga asawang lalaki ay kagaanan tayo sa ating mga asawang babae. Amen po ba? Amen? Walang nag-i-amen na tatay. Hindi ko po kayo, ay, amen. Hindi ko po kayo, para sa ating lahat to, mga kapatid. Sabi ko sa inyo, dali nyo yung mga tatay nyo eh. Makakaganti na kayo ngayon eh. Ha, Sister Lolit? Sister Beth? Mga kapatid, kaya pag hindi alam ng asawang lalaki ang kanyang duty sa kanyang wife, eh talagang mai-stress ang mga nanay. Talagang malo
nalulungkot ang mga nanay. Talagang nahihirapan ang mga nanay. Buti nga, kung mananampalataya, yung iba nga sinasaktan pa eh. Di ba? Binibigyan ng bituin sa kanyang mata. At malamang, miserable ang buhay niya sa kanyang pamilya. Akala nyo, humumayaman, masarap? Ay, magpapakasal ako kasi mayaman itong mapapangasawa ko. Maniwala ka, mas matindi ang problema mo dyan. Hindi humumayaman, akala mo, maligayang maligaya ka na. Nagkakamali ka. Kung mayaman na hindi mananampalataya, magkakaroon ka ng problema dyan. Kaya importante po yung mananampalataya eh. Kaya napakahalaga na paatinin natin sila sa church. Paatinin natin sila sa church. Husbands are to love their wives as Christ loved the church. Pangalawa, husband. Inulit na naman. Are to love their wives with agape love. With phileo love. With eros love. Pag sinabing agape love, active goodwill. Sabi nito, which is commanded, which is defined, with phileo love, sentimental, affectionate, as one who dead for his own body, as parents who dead for their children, with eros, eros love, ito yung tinatawag na sexual love, joining together as one flesh. Dapat ay ano, nagagampanan mo rin yan bilang asawang lalaki. Tama po ba? Sabi rito, providing physical attention and affection due to the wife. Gawin mo rin yan bilang asawa. Mga kapatid, mga magulang, paano yung pinapakita yung pagmamahal mo, yung affection mo? Lapitan mo yung asawa mo, tapos simasimasin mo lang sa ganito yan, nako-comfort na yan eh. Tama po ba? Ay, napagod ka ngayon, no? Sa kabagaling. Nakipag-chismisan ka na naman sa kapitbahay, ano? O di na-comfort. Nakadalasan, dumadaan yung mga nanay natin, masakit ang ulo ko eh. Anong gagawin mo? Buti nga sa'yo. Di ba dapat, nandun yung comfort mo, o sige, may gamot doon, uminom ka. Gusto mo, ikuha kita ng tubig, painumin kita. Alam nyo, napakaganda niyan, habang tumatanda pa, pinapractice pa rin natin yung ano, yung pagmamahal po natin sa ating mga mahal na partner. Gusto mo ba na iba pa mag-abot ng tubig sa asawa mo? Gusto mo ba na sa iba pa siya magpamasahe? Di ba dapat ikaw na yung nagko-comfort? Ikaw na yung gumagawa ng paraan? Ano ba kasing ginawa mo ngayon? Sigurado naglaba ka na naman maghapon. Kung kaya pa natin, di tulungan natin. Maglaba. Pero ako hindi ko na kaya maglaba eh. Kahapon nga, nahirapan ako kasi misis ko nasa bubong. Nasa yero. Nagwawalis doon sa bubong. Mahulog yung misis ko doon. Ang ginawa ko, hindi naman ako umakyat. Inabangan ko na lang bumaba. Bumaba. Inalalayo ko kasi baka mahulog eh. Madadala ko pa yan sa doktor. Diba? Providing physical attention and affection due to the wife. Mga kapatid, kailangan pong gawin natin yan sa ating mga mahal na asawa. Husbands are to love their wives. Pangalawa, husband, inulit na naman, are to love their wives. Hindi pala magbabago. Pangalawa, hindi lamang po love your wives. Pangalawa, respect your wives. Irespeto po natin sila. Una, by how you treat them. Paano mo tinatrato ang iyong asawa? Dapat daw with understanding. Ano itong with understanding? Dapat tayo, naiintindihan mo rin yung kalagayan niya. Kumbaga, lalagay ka naman sa kanyang ano, sapatos. Paano kaya kung ako maging nanay? Kaya ko kaya yun? Titingnan natin, iunawain natin yung ating mga mahal sa buhay. Pangatlo, pangalawa, sabi rito, be considerate. Sabi ng 1 Peter chapter 3 verse 7, paki-plus to. 1 Peter 3:7,
Sabi diyan, likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Ano daw dapat gawin? Sabi rito, be considerate. Sabi diyan, likewise, ye husband, dwell with them according to the knowledge, giving honor unto the wife, as unto the weaker vessel. Totoo naman, weaker vessel po sila. Pero, dapat po natin silang ano, alalayan. Be considerate, ano pa? With honor. Sabi diyan, Proverbs 31 verse 28, put her on a pedestal, do not ridicule her publicly. Praise her in the gates. May mga tao, may mga asawang lalaki na pinapahiya po yung kanyang asawang babae sa harapan ng maraming mga tao. Never na gawin mo yan sa asawa mo. Mas maganda kahit na alam mo yung kahinaan yan, eh, di ba? Itaas natin. Ipagmalaki natin. Paano may pagmamalaki yung asawa mo? Pag nagkakasabay, naglalakad kayo sa daan, paano may pinipresent yung asawa mo? Asawa mo? Ah, ito, ito. Parang ayaw ipakilala eh. Dapat proud ka. Asawa mo, yes. Asawa ko to. At proud ka na masabi ninyo yung asawa mo. Sabi rito, with honor. As to the weaker vessel, not that your wife may actually be the weaker vessel. Many wives are spiritually stronger, some physically stronger, but treat her as a weaker vessel. Don't be like bull running wildly. Mga kapatid, minsan sa tingin natin, malalakas yung mga nanay eh. Mga asawa natin eh. Akala natin strong. Pero weaker vessel, ano tawag dito? Vessel pa rin din sila. May hina pa rin sila. Kaya dapat po na ano, iintindihin po natin sila. At para sila yan o, para magawa nila yung kanilang katungkulan, yung duties din nila, tutulungan din po natin sila. Amen po? Kaya iniisip ko, sabi ko, ganyan pala kalalim yung role natin bilang mga tatay. Kaya pala nung araw, basta na lang nag-aasawa yung mga nanay-nanay. Basta na lang nag-aasawa yung mga tatay-tatay. Pinagsama sa isang bubong, ano nangyayari? Pwede sabungan. Di mo ba? Kasi hindi nila alam yung kanilang katungkulan. Hindi nila alam yung duties nila. So respect your wives by how you treat them. Ang tanong, paano natin tinatrato yung ating asawa? Yung ating asawang babae. Pangalawa, by how you view them. Sabi nito, as fellow heir of the grace of life. As fellow heir of the grace of life. Siya rin ay naging tagapagmana ng biyaya ng buhay. At eto pa, hadlang pala yan sa ating pananalangin. Kapag mali ang trato natin sa ating ano, asawa. Sipin mo, nananalangin ka, hindi tinutugon ng Panginoon kasi hindi mo ginagawa yung nais ng Panginoon sa'yo. Diba? Sabi rito, put her on pedestal. Do not ridicule her publicly. Ilagay mo daw sa tugatog ng ano, pedestal. Kaya nga, madalas ko po itong sinasabi, gawin mong reyna ang iyong asawa. Malamang, pag ginawa mong reyna ang asawa mo sa iyong tahanan, gagawin ka rin niyang king. Isipin mo yun? Sa tahanan nyo, na ganyan, apat na sulok lang yung bahay nyo, may king at saka queen. Di ba? Dahil ginawa natin yung kalooban ng Panginoon. For whom Christ died? A beloved sister in Christ, worthy of respect. Kapatid din natin sila sa Panginoon eh. Di ba? So kinakailangan din nilang irespeto. With whom you hope to spend eternity. Napakaganda. Hindi lamang dito sa lupa, kayo pinagsama ng Panginoon, hanggang doon sa eternity, hanggang doon sa langit, magkasama pa rin kayo ng asawa mo. Hindi ko lang alam kung magkakakilala pa tayo doon. Di ba? O ang tanong, gusto mo ba makasama yung asawa mo sa langit? Baka mayroong magsabi dito, Pastor, pwede bang iba naman?
Di ba masarap? Yan pa rin yung kasama mo sa langit. As one who affects the efficacy of your prayers. How we treat others has bearing on our prayers. God will not heed our prayers if we mistreat our wives. Mga kapatid, mga magulang, respect your wives. Irespeto po natin yung ating asawa. Sana nakakapanood si Brother Albert para tama-tama, ano? Panoorin mo sa kanya. Napakaganda po. Alam niyo po kung ito yung ina-apply ng mga pamilya na mag-asawa, magiging maganda. Ang pangatlo, support your wives. Support your wives. Sabi nito, una, by providing for the family. By providing for the family. The husband and father has the duty to provide for his family. Siyempre, pag mag-asawa ka, dapat ikaw na lalaki yung gumagawa ng paraan. Sabi ng 1 Timothy chapter 5 verse 8, but if any provide not for his own, and especially for those of his own house, he hath denied the faith, and is worse than an infidel. Sabi rito, tumanggi siya sa pananampalataya. Tama po ba? Kung ikaw daw, hindi mo na po provide yung pangangailangan ng pamilya mo, eh tanggihan mo na lang din yung pananampalataya mo. Di ba? Napakaganda na ginagawa po ito. Sabi rito, failure to do so is to deny the faith. Ano po ito? Doctrine of Christ po ito. Siyempre, iba namang usapan pagka ikaw ay matanda na hindi mo na kayang magtrabaho, natatay ka. Di ba? Lalo na kung nagawa mo naman nung ikay nabubuhay, nung ikay malakas, pinag-aral mo naman yung mga anak mo. Di ba? Napakahalaga niyan. Iba namang usapan yun. Nung ikaw ay binuhay mo yung mga anak mo sa lakas mo nung ikay malakas pa. Pero iba namang usapan yun, nung malakas ka na pinabayaan mo yung mga anak mo tapos nag-expect ka. Diba? Ang hirap nun eh, nangihinga sa mga anak mo. Eh galit na galit pala sa iyo yung mga anak mo kasi nga hindi mo sila tinulungan. O yung mga anak naman, kahirap naman din. Matanda ka na, pinapakain ka pa. Di po ba? Na dapat naman, ikaw din naman yung tumutulong sa tatay mo. Lalo na nung maliit, inaalagaan ka, dinamitan ka, binihisan ka, pinag-aral ka. Ngayon naman, ikaw naman din dapat na tumulong din sa kanila. Para ano? Para maging maayos din yung pamilya. Para maging maganda rin ang pamilya. A man should not take a wife unless he is willing and able to support her financially. Hindi daw tayo dapat mag-asawa. Antindi rito, ano? Kung hindi mo kayang, ano, supportahan financially yung mapapangasawa mo. O yung asawa mo. Ganun pala katindi ang sinasabi ng Bible. Kaya pala, parang katumbas yan na ano, tamad ka, huwag kang pakanin. Diba? Eh ngayon, kabaliktaran eh. Mag-aasawa na ako. Meron ka naman pang buhay. Wala. Paano mabubuhayin yung asawa mo? Bahala yung aking nanay. Bahala yung binan ko. Mayaman naman eh. Sabi rito sa ating pinag-aaralan, kapag hindi mo kayang suportahan yung mapapangasawa mo, financially, huwag ka nang mag-asawa. Antindi, ano mo? Antindi na sinasabi ng Bible. Kasi duty natin na suportahan sila kung tayo'y magiging tatay. Hindi healthy na kukuha ka ng pang-support doon sa magulang mo. Siguro nung bata-bata ka, pwede. Pero kahit na nga, di ba nakakahiya yung matanda ka na, hingi ka pa rin ng hingi sa magulang mo? Ang hirap nun eh. Siguro masasabi ko pa yung, alam mo, 30, pwede pa yun eh. Pero kung 31, 32, 33, 34, 40, lolo ka na nga, eh, nangihingi ka pa. Hanggat wala kang asawa. By providing for the family. Kaya ang asawa po, ayun o, dapat good provider.
good provider. Ang tatay, good provider. Gawin natin lahat ng ating makakaya habang malakas pa tayo. Kumbaga, yun yung ating investment eh. Tinulungan mo yung mga anak mo, balang araw, tutulungan ka rin yan. Palakpakan po natin ang Lord. Pero hindi naman utang na loob yun ng mga anak natin. Sa amin, nasa kanila kung tumulong sila. Di mo ba? Pero wala namang anak na suwail. Mga suwail na anak yun, ha? Babaliwalain yung mga magulang. Tutulong at tutulong yan. Kasi saan ba nila dadalin yan? Kasi yahan din naman nila yung tumulong sila. Na makita nila yung kanilang magulang ay maginhawa. Makita naman yung kanilang magulang ay ano, kumakain din naman sa Jollibee. Kumakain din naman sa McDo. Kumakain din naman sa Kuya Jay. Makita nila yung kanilang magulang na maayos-ayos din naman. Samantala nung araw, hindi makaharap sa tao. Pag may bisita, hindi mo mapapasok sa bahay mo kasi nahihiya ka dahil yung loob ng bahay mo ay ganyan lang. Makita naman nila na meron ka na ipunda. Kasiyahan din ng mga anak yun eh. At kasiyahan din po yan ng mga tatay. Ang pangalawa, not only by providing for the family, by letting her contribute. Napakalaki po ng contribution ng ating mga nanay sa ating pamilya. Napakalaki. Tayo mga tatay eh, di ba? Ang trabaho natin parang 8 hours lang eh. Sila 24/7 eh. Di ba? Nakita natin yung contribution nila. Kaya nga, sabi nila, mawala na daw yung tatay, wag lang yung nanay. Eh wag naman, masyado namang mga anak yan. Mawala na yung tatay ko, wag lang yung nanay ko, wag naman ganyan. Malulungkot naman din yung nanay mo pag nawala yung tatay mo. Amen? Kasi kahit ganyan lang yan, umiti lang yan, comfort na sa kanya yan. Hindi mo ba alam dahil sa ngiting yan, yan yung nagpaibig sa nanay mo. Nakita lang sa bintana. Kinukwento ni Kuya Paner eh. Nandun doon siya sa kabila, nandun sa kabila si Ate Ani. Nakita daw, oh, sino ba yung gwapo na yun? Oh, okay, okay, okay. Kuya Paner, interview nga kita. Paano ba nangyari? Ano ba nangyari? Paano po? Sige po. Ano ba? Ano ba nangyari? Ano ba? Abot ang tanaw sa totoo po ba yan? Palakpakan natin itong mag-asawa na ito. Diba? Naka natin, kung ikaw ay anak na nakikita mong ganyan, yung mga magulang mo sa pagtanda, diba encouragement din sa atin yan? At malamang ina-aspire din ng mga bata, ng mga anak natin, sana ganyan din kami. Isipin nyo, yung edad mo lang yan, pinreserve ng Panginoon yung kanilang pagsasama. Ang dami pong mga magulang ngayon, mga mag-asawa na hiwalay na. Hindi na-preserve yung kanilang pagsasama. Pero, dahil sa biyaya ng Panginoon, nakikita mo pa rin yung mga magulang mo na ganyan. Hindi, isipin nyo ha, hindi naman mayaman. Mahirap nga ang buhay eh. Pero nakita nyo, ang lalim ng pananaw nila sa kanilang pagmamahalan. Sa tingin nyo, sino yung totoo dyan? Yung mayaman na pinabayaan yung kanilang pagsasama o yung mahirap na nanatili hanggang wakas? Kaya hindi po sukatan yung yaman eh. Hindi sukatan yung pera, yung pagmamahal. Sabi ko sa inyo, wala nang ginagawa, smile lang eh, comfort na yun eh. Sa mag-asawa. By letting her contribute, the virtuous woman contributed much to the support of the family. Yan yung mga virtuous woman. Di ba ba? Ano ba sa Tagalog yung virtuous? Kabaitan. Mga mababait. Nanay. Oh. Bonus yung kanilang pagluluto. A wise husband lets her contribute and to be praised for it. Oh, take note ha. A wise husband let her contribute and to be praised for it. Yung matalinong asawang lalaki, talagang sinasabi nila na ito'y contribution ng aking asawa.
Huwag natin aangkinin lahat. Kung nagtagumpay man ang pamilya, huwag natin sabihin, eh dahil sa akin eh, pare-parehas po tayo. At sabi rito, and to be praised for it, dapat nating purihin. Dapat nating pasalamatan. Sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, salamat po kasi siya yung binigay mo sa akin. Siya yung pinartner mo sa akin. At salamat. Dahil mahirap man ang buhay, pero hindi na kami katulad nung dati. Na sobrang hirap. Di ba? Ibig sabihin, ni-level up na ng Panginoon. Di ba? Salamat po, Panginoon. Kasi noon eh, talagang gusto ko lahat ng tao, utangan ko eh. Pero ngayon, hindi na po. Binago mo na. Binago mo na. A wise husband lets her contribute and to be praised for it. Anong sabi ng Proverbs 31:31? Proverbs 31:31. Proverbs 31:31. Wala ba dyan? Ayun. Okay, sabi dyan, bigyan nyo siya ng bunga ng kanyang mga kamay at purihin siya ng kanyang mga gawa sa mga pintuang bayan. Ang tinutukoy po dyan, yung asawang babae. By letting her contribute. Napakalaki naman talaga ng contribution ng ating mga nanay. Sabi nga, tadka rin tayo ng pinong-pino, hindi po tayo makakabayad. Tama po? Lalo na po sa amin. Kaya ako po personally, mami, nagpapasalamat ako sa iyo. Kaya Paner, magpasalamat ka kay Ate Ani. Para patitigan mo. Brother Ronel, magpasalamat ka kay Joan, Sister Joan. No, wala kalambing-lambing eh. Yung hindi kasama yung asawa, mamaya isama po nyo dito. Merong pa mamaya. Amen? Amen. Napakaganda. Para sa ating conclusion, the Christian husband is a man who loves his wife in every way. Respect his wife by how he treats her and view her. Support his wife financially, emotionally, and spiritually. God bless us all. Ito yung ipag-pray po natin sa ating pong mga asawang lalaki. Ang tanong, ganyan ba yung asawa natin? Ganyan ba yung trato sa atin ng ating mga asa-asawa? Alam niyo, ito yung maganda, the Christian home and family. Merong duties ang husband na dapat malaman din niya ito. Kami, dapat malaman namin ito. Yung makalalakihan, dapat malaman nyo to para kung sakasakali na kayo mag-asawa, alam nyo na yung duties nyo. Kaya ito, ano to eh? Ah, napakaganda na malaman natin sa church. Di ba? Malaman natin kung ano ba sinasabi ng Panginoon patungkol sa pag-aasawa. Ano ba yung duties? Sa mga darating na mga araw, yung duties naman ng wife. Ah, makakaganti na kami sa inyo. Ano ba yung duty nyo? Amen po? Pinagpala po ba tayo? Amen. Napakaganda po. The Christian home and family. Alam niyo po, ito yung inaasahan ng Diyos sa bawat tao. Pag ganito yung pamilya, Christian home na matatawag, magiging maayos ang ating mundo. Magiging maayos ang ating bansa. Kaya bakit, nagtataka ako, bakit pag niyaya mo yung mga tatay, ayaw pumunta sa church? Di ba? Bakit? Kasi ayaw nilang malaman yung katotohanan. Di ba? Akala, ipipigilan na naman ako ng pastor na yan. Huwag ako manigarilyo. Ako ba, sa akin ba nang galing ito? Hindi po. Galing po ito sa Panginoon. At kung susundin mo, di ba napakaganda na makita mo, maayos yung pamilya mo, yung mga anak mo, may respeto sa'yo. Diba? Wala kang karamdaman.
Yung mga bisyo mo, sa imbis na ibili mo ng bisyo mo, iniipon mo. Amen po? Kaya dapat po natin ipanalangin yung ating mga katatayan. So sa mga wala pang asawa, ipanalangin nyo talaga sa Panginoon. Sa mga singles dyan, panalangin nyo sa Panginoon. Mga babae at lalaki, ang hangad ko po ay maging maayos ang inyong pamilya sa darating na panahon. Eh kami po, palipas na eh. Di ba? Ilang taon na lang. Oh, magsi-senior na ako, kaya puting-puti na yung buhok. Kuya Panir, senior na ito eh. Eh kayo, kayong mga kabataan, mas maganda, alamin natin yung sinasabi ng Bible. At mag-build tayo ng isang Kristiyanong pamilya para masabi po natin na talagang naglilingkod po tayo sa Panginoon. Tayong lahat ay tumayo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po. Sa umagang ito. Salamat po, Lord, sapagkat pinakita mo sa amin ang halaga, ang mga duties namin bilang mga tatay sa aming mga mahal na asawa. Panginoon, magagawa lang po namin ito kung kami sasamahan mo. Tulungan mo kami, wala kaming hangad, Panginoon, sa bawat pamilya na maging matatag. Kahit ano pong pinagdadaanan, naniniwala kami, Panginoon, kung sama-sama, nagmamahalan ang bawat miyembro ng pamilya, makakayanan, Panginoon, ang mga trials. Salamat po sa aming mga anak na binigay mo sa amin. Salamat po sa aming mga asa-asawa na binigay mo sa amin. Salamat po sa mga tatay, sa mga nanay, sa bawat isa sa amin na narito ngayon. Dakila naming Diyos, kami basbasan mo, kami samahan mo, at patuloy na ang salita mo ay tumimo sa bawat puso namin. May pamuhay po namin. Salamat po sa kahalagahan nito. Tulungan mo kami na ito po ay maging may apply po namin sa aming puso, sa aming buhay. Sa mga kabataan na narito ngayon, na mga wala pang asawa, tulungan mo sila. At pinapanalangin ko na maging matagumpay din sila, Panginoon. Maging maayos yung kanilang mapapangasawa. At ito'y kalooban mo. At ang pagpapala ng Diyos Ama, ang pakikipisa ng Diyos Anak, at ng Banal na Espiritu ay sumaatin ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Balik po natin sa ating leader.